Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time. Labing-siyam na minuto makalipas ang alas 9 ng umaga. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Bicolandia. Narito ng mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, drug pusher sa Bagong Bayan Daraga, nasa kote ng pulisya. Nag-uulat si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Radyo Pilipinas Report. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Natanggap na ng lokal na pamahalaan ng Piudoran ang 150 milyong halaga para sa first tranche ng konstruksyon ng Banawan Bridge mula sa ilalim ng payapa at masaganang pamayanan project of the Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Ayon kay Mayor Vangie Arandia, dahil dito tuloy-tuloy na konstruksyon ng tulay papuntang Sitio Lagaan kung saan taong 2024 nang masira ito dahil sa pananalasan ng bagyong Christine. Dahil sa pagkasira, matinding hirap ang dinaranas ng mga residente tuwing tatawid. Ang proyekto ay hindi may sasakutuparan ayon sa alkalde kung hindi dahil kay Congressman Adrian Salceda at Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Para naman sa ating ulat panahon, easterlies ang nagdudulot ng pagulan sa Bicol Region ngayong araw. ITZZ posibleng maging tropical depression ayon sa Pag-asa. Pakinggan natin ang ulat ni Melvin Almohela, weather forecaster ng Pag-asa Southern Luzon. Radyo Pilipinas Report. Magandang umaga po sa mga taga-Radyo Pilipinas ng Legazpi City, Albay at sa lahat ng taga-pakinig at taga-subaybay ng Radyo Pilipinas ng Legazpi City, Albay. Sa ngayon na sa Nobyembre 22, 2025, sa araw ng Sabado ng pagkaumaga, narito na ang ulat sa magiging lagay at taya ng ating panahon. Shear line o yung hangin-amihan at salabungan ng easterlies ang nakapekto sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Samantala, northeast monsoon o hangin-amihan naman ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Hilagang Luzon. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakakaapekto sa Mindanao at sa Palawan. Samantala, dito naman sa ating sa Kabikulan, tayo po ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papuwirin na may kalat-kalat ng mga pag-ulan o pagkidlat-pagkulog. Ang hangin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula sa hilagang silangan ng Iral. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad hanggang sa katamtaman ng pag-alon. Samantala, may binabantayan po tayong low pressure area na bahagi po ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nasa may bahagi po ng silangan ng Mindanao. Ito pong
low pressure area na bahagi po ng ITCC ay inaasahan po sa susunod na linggo ay kikilos po ito patungong Hilagang Kanluran patungo po sa bahagi po ng Kabisayaan at dito naman po sa bahagi ng Timog ng Luzon o sa may bahagi ng Bicol region. Ang naturang low pressure area ay mababa naman po o hanggang katamtaman ang chance o posibilidad na mabuo bilang isang ganap na bagyo bago po ito tumama po sa may kalupaan po ng Kabisayaan. Pero mas malaki po ang chance nito maging isang tropical depression pag nandito na po sa may kanlurang bahagi po ng karagatan po ng Kabisayaan sa may bahagi na po ng Palawan area. Inaasahan po ito na magiging isang bagyo. At ang epekto naman po sa atin nito sa next week po sa araw po ng Lunes at Martes ay magiging maulap po ang Kabikulan na may kalat-kalat ng mga pagulan at pagkidlat, pagkulog. Dahilan po sa extension po nitong naturang low pressure area. Samantala ang temperatura po natin ngayon ay inaasahan simula 25 hanggang 31 grado sentigrado. At ito po si Melvin Almohela, nag-uulat mula po rito sa Pag-asa DOST, Legazpi. Radyo Pilipinas Report. Para naman sa ating Bantay Bulkan update, sa nakalipas na 24 oras nakapagtalang FIVOX ng 5 rockfall event sa Bulkang Mayon base sa ulat ng ahensya ngayong Nobyembre 22, 2025. Nasa 534 tonelada kada araw ang sulfur dioxide flux ng bulkan base sa pinakahuling monitoring ng ahensya noong November 19 at nasa katamtamang pagsingaw ang plume sa bulkan na napadpad sa Kanluran Timog Kanluran, Kanluran Hilagang Kanluran at Hilagang Kanluran na naitala din ang pamamaga sa bulkan. Sa ngayon, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at paglipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan. Paalala din ng ahensya sa publiko na maaring maganap ang steam o phreatic explosion sa bulkan na magkakaroon ng rockfall event mula sa tuktok ng bulkan. Maaring ding maganap ang pagdaloy ng lahar kung may matinding pag-ulan. Dagdag na balita, NIA nagbukas ng trabaho para sa mga magsasaka sa Bicol sa pamamagitan ng TUPAD program. Nag-uulat si Gary Carl Carillo. Radyo Pilipinas Report. Nagbukas ng karagdagang kabuhayan ang National Irrigation Administration o NIA para sa mga magsasaka sa Bicol Region sa pakikipagtulungan nito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng Convergence Program. Kasama ang Department of Labor and Employment o DOLE, inilunsad ang TUPAD program kung saan nabibigyan ng 10 araw na employment ang mga farmer members ng NIA Assisted Irrigators Associations. Ayon sa NIA Bicol, umabot na sa 3,000 farmer beneficiaries mula sa mahigit 100 IA sa Camarines Sur ang nakinabang sa programa at inaasahang madaragdagan pa ang bilang. Anila malaking tulong ang programa sa mga magsasaka lalo na ngayong mababa ang buying price ng palay dahil nagbibigay ito ng dagdag kita at pansamantalang kabuhayan. Dagdag pa ng NIA Bicol, nakatutulong din ang aktibidad sa pagpapanatili ng kalinisan at integridad ng irrigation facilities na nakaiiwas sa pagbabara at posibleng pinsala sa daloy ng irigasyon habang pinatitibay ang suporta sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. Para sa Bagong Pilipinas, Gary Carl Carillo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Para sa huling balita, Drug Abuse Prevention and Control Week, Drug Detective Seminar and Quiz B, inilunsad ng DOH Malinao Treatment and Rehabilitation Center sa Malinao, Albay. Nagbabalita si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Bilang pakikiisa sa pagpapalawak ng kamalayan ng mga mag-aaral sa pag-iwas sa iligal na droga, matagumpay na inilunsad ng Department of Health Malinao Treatment and Rehabilitation Center o MTRC ang Drug Abuse Prevention and Control Week, Drug Detective Seminar and Quiz B na ginanap sa Barangay Kumon, Malinao, Albay. Ayon kay Dr. Fulbert Gallego, Chief of Hospital ng MTRC, layunin ng pagsasagawa nila ng naturang aktibidad na madagdagan ang kaalaman ng mga partisipanteng
estudyanteng mag-aaral sa banta, negatibo at mapaminsalang epekto ng droga sa sistema ng isang tao at kung paano nila ito maiiwasan. Gayon din ang maging katuwang ng MTRC ang akadim lalong-lalo na ang mga kabataan sa pagpapalaganap ng mga natutunan nilang kaalaman mula sa naging makabuluhang talakayan at interaktibong Quiz Bee. Kaugnay nito, itinanghal bilang first placer sa Drug Detectives Quiz Bee ang Ligaw National High School, second placer ang Daraga National High School, third placer ang Legazpi City Science High School, fourth placer ang Tabaco National High School, at fifth placer naman ang Pulangi General Comprehensive High School, kung saan lahat sila ay nakatanggap ng certificates at cash prizes bilang pagkilala sa kanilang ipinamalas na galing at talino. May tema ang aktibidad sa Bagong Pilipinas, kalusugan ay pinapahalagan, droga ay inaayawan. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.